Yo, what's up mga paps, mga idol. Isang mapagpalang umaga po muli sa inyo lahat. Nawa po tayo laging nasa mabuting kalagayan. Sa ngayon nga po, magbe-basic maintenance ako ng aking flash. So naka 24,000 km na tinakbo niya. Ngayon pa lang ako magpapalit ng air filter at saka ng langis ulit. So regular maintenance ko yung langis na yan at doon na ako nahiyang. So bakit na-stuck pa rin ako? Dahil nga mas okay to para sa akin kaysa bumili tayo ng mga aftermarket ng filter. Pasok muna natin ating intro at huwag mo kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Panoorin lagi lahat ng ano. God bless you all mga kapatid. Masasala ni tubig sa papel, matutuyo lang. Kasi mga kasamaan ko, mga mushroom type. Ay, sabi nga, maramdaman mo yan eh, pag yung pasok ng hangin sa oo. Madumi na yun. Magkano kuha mo dyan? Ganyan mo? 450. Stock ano yan eh, stock item. Stock talaga yan? Dahil kasi ganda yung self-pack eh. Oo, dyan naman kasi yan sa gilid lang. Ito yung talagang pag-aanuan mo eh. Battery, kung gusto mo maganda talaga takbo. Kasi oo, doon. Hindi ano rin, dun yung ano ng excess na tubig eh. So, gaano karumi yung ano nito, ang air filter nito. Dati kasi kulay puti ito eh. Ayan, ito yun. Ito kasi lagi kong nililinis na ano. May puti yun. Hindi ko ito tatapon. Maghahanap ako ng pangkotse kasi didikit ako na lang. Yung pangkotse na ganito. Para mas mura. Ano mo lang naman yun. Yung iba kasi dito dinidirekta. Ito nga may salaan siya ng tubig para yung tubig dito babagsak sa baba. Hindi siya diretso dun sa ano. So, hindi na makita yung anino sa likod, oh, yung liwanag. Ito kita pa rin. Kung mapapansin ninyo talaga marami siya. Alas wala ng liwanag. Ito meron pa, oh. So, palit na ako. Bakit stop pa rin? Kasi mas okay ako dito kasi nga pag tubig masasala niya pa rin. Tutuyo lang yung papel. Hindi ka tulad pag diretso papasokin niya ng tubig ng ating. Kasi kung makikita nyo may tube doon. Na yun yung dinirekta natin dun yung air filter. Diretso na yung
yung filter para hindi ko na binubuksan yung ano. Okay.